Hello po, ako po si Lester at ngayon po ay magluluto naman po tayo ng gulay. Lutong Ilocano po ito. At ito ang ating gagamitin. Malunggay, sibuyas at luya, papaya, bangus, at bagong isda. Tara, iprito na po natin ang ating sahog na bangus. At nilagyan ko po ng asin para hindi siya masyadong matalsik. Ayan po. Prito na po natin hanggang mag golden brown. Na po. At ngayon po ay itabi na po natin at magpapakulo na po tayo ng tubig na may bagoong. Ayan. Lagyan na po natin ng luya at saka sibuyas. At isabay na po natin ng ating prinitong bangus. At pakuluan po mabuti para mas malasa po ang ating sabaw. Pinagsama ko na po ang bangus para malasaan na din po ang ating sabaw. Ayan. Pagkakulo po, tanggalin na po natin ang ating sahog. So yun, pagkalagay po natin sa papaya, hindi po siya matudurog. Lasan po natin mabuti papaya bago natin ilagay. Ilagay ko na pong papaya. At tatakpan hanggang po medyo lalambot po ang ating papaya bago natin ilagay ang ating malunggay. Mga ilang minuto. Tingnan po natin kung malambot na ang ating papaya. Yan, medyo okay na po. At pwede na po natin ilagay ang ating malunggay. Try nyo po sa inyong mga bahay ang luto na to. Tsak, magugustuhan nyo po. Napakasustansya pa nito. At hindi po siya masyadong magastos. Sa tabi-tabi lang po, may ulam na po tayo. Bagoong lang po katapat, kahit walang sahog. Pakuluan po natin siyang konti bago natin po siyang patayin. Yan, okay na po. Patayin po natin at mag-serve na po tayo at kakain na po tayo. Salamat po. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-subscribe na lang po, like and share. Salamat po sa panonood. God bless everyone.